Ganada, 12 Philippines. Pagis, agawid tayo. Welcome back to my YouTube channel. Nakigto ni Tata. Ni Tata. Ako katiban man ka. Tata mga kabagis kat atoy. Kadugtong na atoy dinagburas sa ito utong kan karabasa. So an mga kabagis agal alak tinatang ay rangaw kan sabong ti karabasa tadengdengan damdama sidaan tayo. Takwa. Kan agala tayo pa takwa tayo. Ito tayo kin ating ame. So tatangard mga kabagis agala tayong takwa. Aldawon pinanganon hampay nakaluluto ti sidaan. Ate rang mga kabagis nagimas. Tapos ate magkarabasa mga kabagis ko ato ituturot agbalan nga iturtam no madi kayo pinakaraman padasin nyo nagimas. Kailangan mit agrangawan mga kabagis ta kun agsabong mga kabagis ta madalapos damdama adinwang ta ipapagnada ka na ito yung hangko mo no apayan niya basal na takarabasa ipagpagnada. Hindi wala agalan mga kabagis ta ipadalan dadamdaman. Kabagis alaam la aja ugot na agad yung kastina ni Earth. Magigit yung mga kabagis. May lalako tirangaw tay. Rabea Mateo Iloilo. Ito yun ay pag naginwangan tayo. Tunog muna ka. Pangarap. So, ibaga. Ha? Hotdog. Ang kumawit Ito kami dumagna ni Manuel. Mga kabagis ka sila. Kuti ayam may. Tamda mama kabagis pamikano ituludan ni ating. Ate be, suruan kayo mga kabagis kastila ang likas lagugugot tipo. Ito niya. Wow! Diba? Baka dapat tante nakita. Ado pa imot siguro tante nakita niya tayo. Tan tan tanan Frank. Ay, wow. Ay. Nagimas atin ni mga kabagis na ramanan nyo. Ano nakangkal pa nakaraman apak tayo na celebre. Lebre. So tatangaro din mga kabagis nakaugot kami nagadutin na ugot may nagadupit na sabi kun adamot tinaalam yung karabasa nga ukuyan na mawinsan kun agit edad do mga kabagis kit ipadawa mi kini ating ame sa kuha kaya nakano kasi ba niya kun no kaya yuti kastoy may kayon ta
Ikang kailat tamay kayo ang sabungan. Natahard mga kabagis kut agalan tayo pwede sing kamas na yun na ato dindungan damdama. No ay, dindungan tayo ba ng Robin? Sige nga rin din mga kabagis agalan tayo. Kuya kaptin niya! Tulog ka lang ako. Kaya na, agwa-agwa dyan. Ada mo kasi di balay. Lo, Jemulak. Mula ni Mano Aji agga po di karasakas. Yun, agbay agi. Nagadupay next nga ako na ako. Jay baru jauh jaya, jadi kalau antai dai. Ada panik gel. Ini ang mga kabagis ni Ato ini mga kabagis kasi ti kwati sing kamas mga kabagis. No, adam bitikwan ato yung mga kabagis aji bagas na inti unag. Nakaramang kayo kas dayan. Agkali tayo kaya iya. Kuya, agkali ka. Awan na kalak. Pwede sa inyo ito nga rabasa tayo. Kamu takalog. Ato ni mga kabagis ni nagaduti na alamin ni wait for other. Apay yun. Ayaw mo nakikila ka. Lala, nagpuskol. Lala, nagpuskol. Lala. Tapising ka na. Taray ko. Ala, sorry. Lala, nagpuskol. Lala, nagpuskol. Lala. Nagagawan ako. Galakan na. Ouch. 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 Mimiya, ouch. Mimiya, ouch. Alam eh. Kakaadlo mi nga talaga mga kabeste kami pa inikwa ating nga ameta kaya nakanuti kastoy ni nagimas gamin ato yung mga kabaw ini nagigtutok pa Mimiya Gel. nagadun ni mga kabagis may sa ulok na isa Ikaw na nagatado. ang puso ni Birto na isa ulo ang ulo ni Birto nagsakidikin mo tayong pipit buwisit atin ni mga kabagis nagadupay na intayon ta na ibuson tising kamas baka mababasol tayo agungat na ang karinante Dai. bagis agawid tayo Hanang agbalingag sa kay mga kabagis sa nadagsan ate kuang mga kabagis sa margarita na Giganardo 12 Philippines
kabagis agita na yag kapas. So datang mga kabagis kat ko patigusin may paagit aso bago kami agawin. Purwa may ano yan. At ano mga kabagis? Oh, libre na. So, minsan pa yung mga kabagis sa ano lumahay. Do! Ha! Nakadigo sa kanya. Mga kabangkis at ilang vlog ko na tangal daw han agbaybagan ta abangan yung tulad ta di next nga vlog kon at ilati basi nga vlog ko mga kabagis kun don't forget to like, subscribe, share and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Shoutout 705 subscriber. Sige, Rodan, bye!